Yo. Ano may sounds? Pwede ka. Sa sound. Pwede ka sounds eh. Yo. Pumunta eh. Hindi ka makapiright. Ha? Hindi ka makapirighted sound lang yun. Di wala man taguro copyright na. Mga mo na. May kung pansay. Right, yeah. Ayun, okay yun. Nag-live ko. This video is muted. No? Ako barang tama mo. Ha? Namin pag-live sa Barangay White Music. Ay, last year yung Fuck na tayo. talang. Ito, talang siya ko. Wow! Ito pa kita isa, oh. Yung talang ito. Wow! Ito pa kita sa talang. Oh. Yun guys, tapos na siguro. Alright, 40 minutes. Meron pa. Wow! Wow! Yay! Yeah! Uwi na. Ulit na. Ulit na. Minulat pa.